Love, saan tayo kakain? Depende. Saan mo ba gusto? Ayoko nga magsabi. Surprise me. Sus, surprise me. Last time ako ang na-surprise nung sinurpresa kita. Inismeran mo kaya ako buong gabi. Excuse me? Hindi totoo yan. Hindi ko lang trip yung lugar. Amoy mantika lahat ng gamit dun. O, diba? Kaya nga hirap akong mag-suggest. Baka mamaya, mapagtripan mo na naman ako. Dapat kasi, kilala mo na ako. Di ba, love is understanding? Oo nga. Pero, love is not mind reading. Kahit gaano pa kita ka-love, kailangan mo pa rin sabihin kung gusto mo ng ramen o samgyup. Fine. Gusto ko ng something comfy. Yung may sentimental value. Like, yung kinainan natin nung second monthsary. Ah, yun lang pala eh. Tara na. Dito na tayo dumaan. Love? Bakit ka tumigil? Ay naku, akala ko talaga alam mo. Hindi dyan yung restaurant. Aha? Parang dito tayo dumaan nun. Kita mo? Second monthsary pa naman natin yun. Hindi mo na maalala? Naalala ko. Na-confuse lang ako sa landmark na nasa utak ko. Isa ka na lang kumain. Love! Sorry na. Hindi ko sinasadya. Bawi ako. Hindi mo na ako love, no? Hindi totoo yan. Love kita. Promise. Bibilhan kita ng cheesecake na gusto mo. Yung may blueberry sa ibabaw. Yung may whipped cream sa gilid? Oo. At ikaw ang unang kakain ng topping. Gaya ng dati. O siya. Pero ako pipili ng table. Table lang? Akala ko pati pagkain pipiliin mo na rin para sa akin. Kung gusto mo, pati outfit mo bukas, ako na rin pipili. Basic. Basta ikaw ang kasama ko, ayos na ako. Sarap talaga ng strawberry, love. Alam mo talaga kung anong gusto ko. Thank you, ah. Siyempre naman. Kilala na kita, no? Strawberry all the way. Oh, ay tumatawag sa'yo. Sino yan? Si Carmela. Ka-team ko sa work. Work? Day off mo ngayon. Bakit tumatawag? Hindi ko rin alam. Baka emergency, love. Sasagutin ko muna sa... Ako na yung sasagot. Ha? Teka lang, love. Hello? Hello? Si Edric ba to? Hindi. Girlfriend niya to. Bakit? Anong kailangan mo sa boyfriend ko? Ah, Loisa. Tama. May work-related concern lang sana. Urgent kasi. Pwede ko ba siyang makausap? Sa akin mo na lang sabihin. Ako na lang magsasabi sa kanya. Okay. Pero sana marilay mo lang maayos, ha? Medyo crucial kasi to. Pasensya na rin sa abala. Nagpapanik kasi si boss. Anong palagay mo sa akin? Bobo? Ha? Hindi naman. Hindi mo dapat tinatawagan si Edric. Hindi naman office hours ngayon. Wala kang respeto sa oras ng tao. Loisa, sorry. Urgent lang talaga. Di bale, pwede namang i-email ko na lang. Yun naman pala. Email na lang. Hindi yung tumatawag ka sa boyfriend ng iba. Love, ano yun? Grabe ka naman makipag-usap. Ka-opisina ko yun. Grabe? Ako? Siya tong tumatawag sa'yo kahit day off mo. Huwag mo sabihin wala siyang gusto sa'yo. Wala, love. Work-related lang yun. Ano, Edric? May namamagitan ba sa inyo niyang Carmela na yan? Wala nga. Wala talaga. Kumalma ka nga. Pinagtitinginan na tayo. Bahala sila magtinginan. Bakit ako mahihiya? Pinoprotektahan ko lang ang sarili ko. Love, please. Hinaan mo naman yung boses mo. Nasa park tayo. Public place to. Aminin mo na lang. May gusto yung babae na yan sa'yo. Wala nga. Please. Huwag mo ako hawakan. Baka lalo pa ako mapikon sa'yo. Excuse me po, ma'am, sir. May problema ba? Nakakaistorbo na po tayo sa ibang naglalakad dito. Pasensya na po, Manong. Konting hindi pagkakaintindihan lang po. Sige po, pero sana maayos agad. Medyo naieskandalo po yung ibang tao. Nababahala sila. Ay, ako po. Pasensya na. Aalis na rin po kami. Halika na, love. Ayusin natin to. Please. No! Magsama kayo ng Carmela mo.
sorry. Traffic ako, promise. 30 minutes na akong nakatayo dito, Edric. 30 minuto. Alam ko. Love, I'm really sorry. Grabe kasi talaga yung traffic. Sakit na ng likod ko. Ang sikip ng sapatos ko. Tapos pinagtitinginan na ako dito ng mga tao. Parang ewan. Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya, okay? Hindi ko ginusto. Hindi mo ginusto? Pero nagawa mo. Alam mo ba kung gaano ako ka-excited sa date natin ngayon? Love, hindi ko naman kontrolado ang kalsada. Ginawa ko lahat para makarating agad. Ginawa mo lahat? Bakit parang ako lang laging gumagawa ng effort sa relasyon na to? Tama na, love. Lumalakas na naman ang boses mo. O bakit? Nahihiya ka na? Nahihiya kang marinig ng lahat na pinaghintay mo ang girlfriend mo sa mall na naka-heels. Loisa, please. Pinagtitinginan na tayo. Tama na. Eh di tumingin sila hanggang magsiluwa yung mga mata nila. Bakit ako mahihiya? Ako bang may kasalanan? Ikaw! Talagang nagbe-video ka pa ha? Mga chismoso? Loisa, tama na please. Huwag dito. Anong wag dito? Eh dito mo ako pinahiya? Ang sabihin mo, hindi mo na ako mahal, Edric. Ganun lang kadali. Loisa, umuwi na tayo. Ayoko. Ano na naman to? Love, sorry na. Hindi ko talaga inakala na i-upload yung video na kinunan sa atin. Okay lang, love. Pero sana talaga hindi na maulit, ha? Pasensya na rin kung pinagchichismisan ka sa office. Alam kong malaking kahihiyan yun. Hindi ko naman akalain nalalaki ng ganito. Alam ko. Pero love, kailangan mong kontrolin yung emosyon mo. Lagi kang nadadala ng galit. At isa pa lagi rin sa public places. Hindi na biro to. Lalo pa ngayon na kumalat na yung video. Yung mukha mo naging meme na. Nasa feeds ng kung sino-sino. Sorry. Kaya love, huwag mo nalang ulitin, okay? Yes po. Habang lumilipas ang panahon, mas nahihirapan akong kontrolin ang ugali ni Loisa. Lalo na kapag maraming tao. Mahal ko siya. Walang question dun. Pero minsan pakiramdam ko, hindi na girlfriend si Loisa, kundi anak na kailangang alagaan at disiplinahin. Pero gaya ng ibang relasyon na gusto mong pangalagaan, pinipilit kong maging mabuting ehemplo sa kanya. Paulit-ulit kong ipinakikita na lahat ng problema, kahit gaano kabigat, ay pwedeng daanin sa mahinahon at bukas na pag-uusap. Lumipas ang ilang buwan at akala ko unti-unti nang humupa ang pagiging impulsive at eskandalosa ni Loisa. Akala ko natuto na siya. Pero akala ko lang pala. Love, thank you ah. Mahal na mahal mo talaga ako. Dinala mo pa ako sa fine dining. Grabe ka. Deserve mo yan, love. Birthday mo ngayon, kaya gusto ko ma-feel mo na special ka. Ang mahal dito, love. Nakakahiya tuloy. Minsan lang naman to, tsaka para sa'yo yan, love. Sincerely, thank you. I love you. I love you too. Uy, Carmela. Love, si Carmela, ka-work ko. Carmela, si Loisa, girlfriend ko. Hi, Loisa. Nice to meet you in person, finally. Sinong kasama mo? Wala. Gusto ko lang mag-self-date today. Treat ko sarili ko. Anyway, enjoy your dinner, ha? Bye, Adric. Bye, Loisa. Bye. Enjoy your dinner. Enjoy mo mukha mo. Love naman, bakit hindi mo man lang binati si Carmela? Eh bakit? Kailangan ba? Love, galit ka na naman. Sa dami ng araw, ngayon pa siya magpapakita? Alam mong hindi ko feel yung babae na yan. Love, wala kang dapat pagselosan. Alam mo, birthday ko ngayon. Kung gusto ko ma-bad trip, karapatan ko yun. Love, lumalakas na naman boses mo. Eh ano ngayon? Nahihiya ka? Kinakahiya mo ko? Ano ba, Loisa? Pwede bang tama na? Lahat na lang ng araw, lahat ng lugar, lagi na lang may sigaw, lagi na lang may away. Hindi ka ba napapagod, ha?
Akala ko birthday mo. Bakit parang parusa sa akin to? Akala ko tumigil ka na. Gusto mo ng iskandalo? O eto. Sa lahat ng nandito, paki-video na lang kami. Ano po? Eto na ang show ni Loisa. Ang tunay na reyna ng eksena. Eskandaloisa. Hindi ka marunong makinig? Hindi mo ako binibigyan ng respeto? Para kang bomba, nakaunting salita, sumasabog. Hindi ko na alam kung kailan ako pwedeng maging masaya sa'yo ng tahimik. Kasi lahat na lang ng bagay sa'yo, laging may kasamang sigawan, selusan at eskandalo. Ako nang masama. Ako na rin ang may kasalanan. Love, pinagtitinginan na nila tayo. Gaya ng isang normal na tao, nasagad din ako. Hindi ako perpekto. Akala ko kaya ko. Akala ko sapat yung pangunawa ko. Pero hindi pala. Ang akala ko, ayos na kami ni Loisa. Nagbago na siya. Na natuto na kami sa mga nakaraang away naming dalawa. Pero ang hindi ko napansin, ako na pala ang unti-unting nagbago. Ako na pala yung natutong sumigaw, magwala, mawala ng kontrol. Dahil sa paulit-ulit na sakitan, nahawa na ako. Hindi naging maganda ang epekto namin sa isa't isa. Mali rin ako. Mali na pinili kong daanin sa sigaw ang lahat. Pero ng oras na yun, pakiramdam ko, kailangan kong madinig. Kailangan niya ring maramdaman ang sakit na ilang ulit ko nang tiniis. Pagkatapos ng gabing yon, napagpasyahan kong tapusin na. Hindi ko na kayang ituloy ang relasyon na unti-unti nang sumisira sa pagkatao ko. Hindi ko na kayang itolerate ang pagiging iskandalosa niya. Lalo na't pati ako, naging isa na ring iskandaloso. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay yung kayang huminto. Hindi dahil sa sumusuko, kundi dahil ayaw ng lalo pang masaktan o makapanakit ng tao.